kaibigan, pakinggan po natin ngayon ang isa pang natatanging kasaysayan na ilalahad sa atin ni Richard. Pagka-graduate ng college, nagpakasal na kami ni Rosalie. Naging maligaya naman ang aming pagsasama, lalo na nang magdalang tao siya. Ngunit ikinamatay niya ang pagsisilang sa aming anak na si Jenny. Mula noon, ibinuhos ko na lamang kay Jenny ang aking pagmamahal at panahon. Pakinggan po ninyo ang aking paglalahad. Daddy? Breakfast is ready. Oh, really, baby? Yes po. Tinulungan ko po si Manang na maghanda. Kaya pala maaga kang nagising ngayon kahit wala kang pasok. Sabi po kasi ng teacher namin, ang mga mami raw ang nag-aasikaso sa mga daddy. Eh wala na naman po akong mami. Kaya ako na lang pong mag-aasikaso sa inyo. Oh, ang sweet naman ang anak ko. Pero, Daddy, sana po magkaroon din ako ng mami. Gaya ng mga friends ko. Makainggit kaya sila. Eh, kaya naman kitang asikasuhin, anak Hindi ka ba happy na tayong dalawa lang ang magkasama? Happy po. Pero, may gusto kasi akong itanong sa magiging mami ko. Wala ka pang ang mami, may gusto ka na agad itanong. Sa akin mo na lang sabihin ang tanong mo. Tiyak masasagot ko yun. Talaga po? Oo, wala kang bilib sa daddy mo Come on, tell me, what is it? What will I do pag dumating na po yung first monthly period ko? Kuan, anak, madali lang yan ganito ganito ang gawin mo. Tawagan mo ang Lola Norma mo. Tapos, sa kanya mo itanong yan. Ay, sa province pa. Kala ko po ba masasagot nyo na yung tanong ko? Kasi anak, Kay Tita Becca na nga lang ako magtatanong. Hindi talaga masasagot Kuya Richard ang tanong mong yun, Jenny. Bakit po, Tito Charlie? Kasi lalaki siya. Sabi niya masasagot niya Masasagot din ng daddy mo yon, Jenny. Nabigla lang siya sa tanong mo. Kaya nga po, gusto ko nang magkaroon ng mami para may magtuturo sa akin ang dapat kong gawin pag dumating na yung first monthly period ko. Si Kuya Richard naman kasi, hindi pa ligawan ng ate ko. Charlie, ano ka ba? Sana kayo na lang ang ligawan ni Daddy, Tita Rebecca. Ay, Jenny, wag mong pansinin ng Tito Charlie mo. Nagbibiro lang yan. Aba, hindi ako nagbibiro Pwede naman talagang mangyari yun Dahil dalaga ka pa rin ate. At si Kuya Richard naman, matagal ng biyudo. Thanks sa dinner Busog na busog ako, Carol. Good. Hindi na sayang yung paghahanda ako ng dinner. Masarap ka palang magluto. Mas masarap ako kesa sa pagkain kinain mo, Richard. Palabiro ka talaga, No, I'm not kidding. Want to try? Carol. Magbihis ka na, Rebecca. Bakit nga? Saan tayo pupunta? Sa bahay namin. Doon ka na maghapunan. Dalhan mo na lang ng pagkain si Charlie para may kainin siya pagdating niya. Bakit? Ano meron? Ipakikilala ko sa'yo si Carol. Girlfriend ko. Girlfriend? Hindi mo na nabanggit sa akin na may girlfriend ka na.
Ang totoo, masyadong naging mabilis ang lahat eh. May nangyari sa amin. Doon nag-start ang relasyon namin. Dahil matagal na rin naman akong walang kasama sa buhay. At para may mag-asikaso na rin sa amin ni Jenny, pumayag ako nang yayain niya ako mag-live-in na kami. Ganun ba? Anong sabi ni Jenny? Actually, nagulat siya. Pero hindi naman siya tumutol. Very understanding ang anak ko, kahit bata pa. Kaya nga nagpapasalamat ako sa Diyos. Oh, halika na. Para makilala na ni Carol ang best friend ko. Alam mo, naikwento na kita sa kanya eh. Bakit ka umiiyak, ate? Charlie, Alam ko na. Dahil kay Kuya Richard. Dahil may ka-live-in na siya. akala ko hindi na ako masasaktan eh. Tanggap ko lang. Kaibigan lang talaga ako para sa kanya. Pero hindi pala ganun. Kakalungkot naman. Nakakamiss si Tita Rebecca. Bakit kasi? Nagpunta pa siya sa probinsya eh. Wala tuloy akong mapuntahan pag ganitong nalulungkot ako. Sawa na rin ako manood ng TV eh. Si Tita Carol naman, puro cellphone lang niyang inaasikaso. Pag nandito lang naman si Daddy, siya nakikipagkwentuhan sa akin eh. Magpapasa na nga lang ako ng magazine. Ay, naiwan ni Tita ang cellphone. Dati, kahit naliligo siya, dala niya ito eh. Ang ganda talaga ng cellphone na binili sa kanya ni Daddy. Sana, ibili rin ako ni Daddy ng ganito. Ay, may nag-text sa kanya. Baka si Daddy ito ah. Pero matatagalan pa siya sa banyo. Dahil kani-kanina lang siya nag-start maligo. Alam ko na. Babasahin ko na lang ito. Hindi naman siguro siya magugalit. Lalo na kung si Daddy naman ito. Sino to? Hindi naman si Daddy. Bakit tinatawag siyang honey? Tsaka, ano to? Bakit silang magkikita? Tapos, nag-I love you pa sa kanya? Walang nga ka. Niloloko mo lang pala ako. Richard, magpapaliwanag ako. Girlfriend ka pala ni Edward. At kasabot mo siya sa panloloko sa akin. Richard, Pera ko lang pala ang gusto mong makuha. noon yun. Inaamin ko, pero ngayon, mahal na kita. Kung totoo yan, sana nakipag-break ka na sa kanya. Pero nakikipagkita ka pa rin. Richard. Hindi mo na ako maloloko ngayon, Carol. Buti na lang pala binasa ni Jenny yung cellphone mo. Nalaman namin ang masama mong balak. Lumangis ka rito. Ngayon din, layas! Bakit po malungkot kayo, Daddy? Dahil po ba sa pagkawala ni Tita Carol? Sa maniwala ka o hindi, baby. Hindi ko na iniisip ang babaeng yan. Buti po naman. Tama na ang panahon kong sinayang sa kanya. Pero, bakit nga po kayo malungkot? Naaalala ko ang Tita Rebecca mo. Matagal ko na siyang hindi nakikita. Noong araw, pag may problema ako, o kaya pag malungkot ako, nariyan siya. Para pakinggan ako at palakasin ang loob ko. Pero ngayon, wala siya.
Sabi po ni Tito Charlie, baka doon na raw po tumira sa probinsya si tita. Ano? Baka doon na po siya makapag-asawa, Daddy. Ha? Hindi pwede yun. Hindi maaari. Hindi ako papayag. Magbihis ka, Jenny. Po, bakit po? Pupuntahan natin ang tita Rebecca mo sa probinsya. Tita Rebecca! Jenny! Oh, Jenny! Miss na ko po kayo. Ako man, Jenny. Miss din kita. Ako, hindi mo ba ako na-miss? Richard? Oh, pasensya na. Hindi kita agad napansin. Okay lang. Ang mahalaga, nakita na kita. Tita, pwede po ba ako maglaro sa bakuran nyo? Para po makapag-usap po kayo ni Daddy. Oo, sige, Iya. Sige. Thank you po. Buti naman sinamahan mo dito si Jenny. Well, dahil gaya nga, miss na rin kita. Ha? Yun ang totoo. Richard, baka magalit si Carol pag nalaman ito. Nakipaghiwalay na ako sa kanya. Mabuti nga nangyari yun eh. Dahil doon ko natuklasan na hindi ko siya talagang mahal. Na iba pala ang talagang mahal ko. At ibig pakasalan. Richard, At yun, ay walang iba kundi ikaw. huwag mo sana akong biruin ng ganyan, please. Ayoko maging panakip-butas. Hindi kita pipiliting maniwala agad sa damdamin ko sa'yo. Ang pakiusap ko lang, bigyan mo ko ng chance na patunayan sa'yo ang pagmamahal ko. Lumipas pa ang ilang buwan bago tinanggap ni Rebecca ang aking pag-ibig. Ngayon ay kasal na kami at may anak na rin. Tunay ngang walang buting ibinubunga ang padalos-dalos na pagpapasya. Salamat na lamang, nakalaya ako sa aking pagkakamali. Ako si Richard, dating biyudo, at ito ang aking buhay. Mga nagsiganap, Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, Angelo Alcantara, Rosana Villegas, Phil Cruz, at Lionel Benamin sa papel na Richard. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant Phil Cruz. Production Assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. Sa direksyon Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay. Magandang araw po sa inyo mga kaibigan. Ngayong araw na ito, mapapakinggan natin ang paglalakad ng isang ina na pinatunayang ang buhay ay hindi isang uri ng kompetisyon, kundi isang laban na nangangailangan ng determinasyon. Siya po ay si Toyang. Dahil sa kahirapan, hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral. At upang makatakas sa obligasyon sa pamilya namin noon, nag-asawa ako ng maaga. Ngunit totoo pala na kapag naging magulang ka na, nanaisin mong huwag maranasan ng iyong mga anak ang pinagdaanan mong hirap. Ate Emma! Naku, naglalaway na sa himbing ng tulog. Ate Emma.
Tapos ko na ho kayong linisan ng kuko sa paa. Ay, pasensya ka na, Toyang, ha? Ay, nakatulog na ako. Ang gaan talaga ng kamay mo mag-pedicure. Kulay pula ho yung nail polish na ginamit ko. Bagay naman sa paa nyo kasi maputi. Meron ho ba kayong okasyon na pupuntahan? Ay, oo. Graduation ng panganay ko bukas. Ay, kaya pala. At, sandali. Eto ang bayad ko. Salamat ho. Eto, dagdag na yung 20 pesos. Naku. Tip ko na yan sa'yo. Salamat po rito. Ay, kukunti nga lang yan eh. Hayaan mo, kapag may trabaho ni si Myra ko, dadagdagan ko yan tip ko sa'yo. Sure na sure naman yun. Kasi ngayon pa nga lang, ay, nag-aagawa na mga kumpanya dyan sa panganay kong yan. Ay, talaga ho? Oo! Sino ba naman ang hindi magkakandara pa sa kanya? Matalino, summa cum laude, tapos maganda pa. Pero yung kagandahan, tiba na yun eh. Kasi syempre, kanina pa ba nun magmamana? Oo nga naman. Ikaw, yung mga anak mo, naku, siguro kung nakapagtapos ka ng pag-aaral, tapos may maayos kang trabaho, ay baka mas maging maganda ang future ng mga anak mo. Kasi mapapaaral mo sila sa mamahaling eskwelahan. Yan si Myra ko. Alam mo ba ang tuition niya kung magkano? Nako! Kulang ang 50,000. Sabi nyo nga ho yun. Nung unang beses nyo yung kinuwento sa akin, 30,000. At mali pala yung pagkakaalala ko noon, Toyang. Tapos alam mo ba ha, itong pangalawa ko si Alexander, Ay, naku, Ate Emma. Oh. Pasensya na ha. Magkwentuhan na lang ulit tayo kasi mag-aayos pa ako ng mga ititinda kong barbecue. ay, sige, Toyang. Ay, bukas nga pala, punta kayo rito ng mga anak mo, ha? Nang makatikim man lang kayo ng mga masasarap na pagkain. Baka mamaya nauumay na yung mga anak mo sa isaw at balumbalunan. May lechon bukas. Oh, eto yung 10 isaw niyo, ma'am. O, Totoy, sa iyo, anong bibilhin mo? Hotdog? Atong po. Oy, wala ka bang dila at panay turo ka lang dyan? Hindi ka nagsasalita. Ay, hindi, biro lang. Isang dalit hihiwain ko pa yung hotdog, ha? Opo. Nay! Oh, Aldrin. Mana po, Nay. Ay, kaawaan ka ng Diyos. Mana po, Nay. Aba, magkakasama na pala kayong tatlo. Mano po, Nay? Oh, ay, may ulam na sa bahay. Hindi po barbecue ulam natin. Hindi. Masarap yung ulam natin ngayong gabi. Ginisang munggo na may tinapa. Ay siya, umuwi na kayo. Magsaing na kayo, ha? Baka mamaya ang tatay nyo na naman ang magsaing. Pagod yun. Ay, tara na! Kuya Aldrin, Kuya Justin! Tara na. Masarap po ulam natin ngayon! Yan, dito sa may balikat. Silin mo ng konti. Oo, sige. Nangangalay talaga eh. Paano hindi mangangala Katigas ng ulo mo. Sabi ko naman sa'yo, kapag pagod ka sa maghapong paghahalo ng simento, huwag ka na maghuhugas ng pinggan pagdating sa bahay. Kaysa naman ikaw pa o yung mga batang magugas. Kailangan pang gumawa ng assignment ng mga yon. Pwede namang ipagpabukas ang mga ganyang gawain. Hindi naman nabubulok ang mga... Nay? Ay, ano, Aldrin? Report card ko po. Akin na. Pasensya na po kayo, ha. Mabababa ang mga grades ko. Pero hindi naman po ako nagbubulakbol. Nagpapasa naman po ako ng mga assignments at project ng maayos. At nag-aaral din po ako. Pero hindi ko po alam kung bakit sa tuwing may exam kami, mabababa ang nakukuha ko. Ito, math, 82. English, 80. Wala ka namang bagsak na grade. Mababa nga lang, pero di naman bagsak. Aldrin, kung sinasabi mo na ginagawa mo naman ang dapat mong gawin bilang isang estudyante, wala namang problema dyan. Oo, wala namang masama kung mababa yung mga grado mo. Kung ito naman talaga yung kaya mong makuha ayon sa iyong abilidad, wala namang masama rito. Hindi po kayo galit. Bakit naman kami magagalit? Oo nga. Oy, Aldrin, itong tandaan mo, ha? Matataas man ang mga grado mo kung masama ka namang tao. Wala rin saysay ang pag-aaral. Pag-uugali ang mas mahalaga sa isang tao. Dado,
Buntis pala yung panganay na anak ni Ate Emma. Hindi ba't kagagraduate lang nun? Ay, nung umakyat pala sa stage, buntis na. Naku. Malapit na nga mga anak eh. Kanina nakita ko, laki ng tiyan. Ang masakot lang, hindi pinanagutan ng boyfriend. Uy, may kaya naman sila eh. Kaya namang buhayin ni Ate Emma ang apo niya. Kaya pala hindi na ako kinukuha ni Ate Emang labandera, siguro yung nahiya. Madalas, pinagyayabang niya yung mga anak niya kasi matatalino at magagaling daw sa klase. Yung pangalawang lalaki, napabalkahan na raw. Kasama yata sa mga nahuli ng mga pulis kamakailan lang sa kabilang barangay. Kasi nahuling gumagamit ng droga. Ay, nako. Kawawa naman si Ate Emma. Mayaman man o mahirap ang isang tao, matalino man o hindi, dapat pinaprioridad ng isang magulang ang pagtuturo ng mabuting asal sa kanilang mga anak. Hindi naman sa inuusgahan ko si Ate Emma at ang kanyang mister, no? Pero napakalaki ng papel na ginagampanan ng mga magulang sa paghubog ng pagkatao ng isang anak. Oh, kuya, dito ka na. Isuot mo na ang toga mo, Justin. Dapat ba hawak ko itong cake? Oo naman, kuya. Yung makikita yung nakasulat na congratulations. Ay, nagugutom na ako. Matagal pa ba yung pagpipicture nyo? Malapit na po, Tay. Naku. Dalian yun at lalamig yung pagkain natin. Oh, sige, last na to talaga, Kuya Justin. Oh, okay. 1, 2, 3. Smile! Ay, salamat. Oh, tara na. Nay, Tay, kain na tayo. Uy, ano ba itong mga binili nyo, Aldrin, ha? Gumastos na naman kayo ng gumastos. Ay, hindi ko yan binili, Nay. Ha? Galing yan kay Chang Emma. Kay Ate Emma? Opo, binigay niya sa amin kanina itong pizza at saka isang fried chicken. Ganun ba? Opo. Nay, ngayong tapos sa si Justin, siguro naman. Papayag ka na tumigil sa pagtitinda ng barbecue. Si Myra na lang ang nag-aaral. At kaya ko na siyang tustusan. Oo, wala namang masama sa pagtitinda ng barbecue. Nay, ang gusto lang namin, makapagpahinga na kayo ni tatay sa pagtatrabaho ng gusto. Ilang taon din kayong nagpakahirap para lang makapagtapos kami. Oo nga naman po, Nay. Buti pa nga si tatay tumigil na sa pagko-construction eh. Mag-relax na po kayo ngayon. Basta't ako, nakakapag-relax ako kapag kausap ko mga alaga kong baboy. Sinasabi niyo ba, Tay, na mas nare-relax kayong kausap ang mga baboy kaysa kausap si nanay? Ate Emma, salamat sa binigay mo sa mga bata. Toyang, wala yun. Natutuwa lang kasi ako sa mga anak mo. Kababait na bata. Si Aldrin mukhang maayos ang nakuhang trabaho. Ay, awa ng Diyos. Nakuha naman siya sa munisipyo. Kakaregular nga lang no isang buwan, kaya maayos na rin yung mga natatanggap niyang benepisyo. O yung isa mo, saan na magtatrabaho? Ay, magre-review raw muna para makatake ng exam sa LET. Mabuti ka pa. Wala man kayo maayos na trabaho ni Dado. Puro lang pa extra. Ikaw naglalabada, nagtitinda, nagmamanicure, pedicure. Pero napalaki nyo na maayos sa mga anak nyo. Nakakaingit kayong dalawa. Ako naman, tingnan mo. Matatalino naman sana yung mga anak ko. Pero, eto, parehong pasaway. Yung isa may anak na. Tamad pang maghanap ng trabaho. Umaasa na lamang sa amin ng daddy niya. Wala nang ginawa kundi mag-cellphone maghapon. Pero yung anak, hindi naaalagaan na maayos. Yung pangalawa naman, ewan. Ayoko na sana sabihin pa eh. Itong pangatlo na lang ang inaasahan ko. Sana naman tumino at matuto na sa mga kapalpakan ng mga kapatid niya. Alam mo kasi, Ate Emma, iba-iba ang klase ng pagpalaki natin sa ating mga anak. Pero kailangan lang naman ng mga anak natin pagmamahal at pagdidisiplina. Dapat habang lumalaki sila, na itatanim natin sa kanilang mga puso at isip kung ano yung tama. Kapag nasanay silang gawin ng tama mula pagkabata, hindi nila yun makakalimutan hanggang sa kanilang pagtanda.
May trabaho na rin ngayon ang bunso kong si Myra. At kami naman ang aking asawa na si Dado, abala sa pag-aalaga ng baboy. Nakapagpatayo na rin kami ng bagong bahay. Napatunayan ko na hindi naman natin kailangan maging mayaman o magkaroon ng mataas na pinag-aralan para maging isang mabuting magulang. Ang kailangan lamang natin ay magsikap at maging gabay ng ating mga anak para sila ay lumaking mga mabubuting tao. Ako po si Toyang. Ito ang aking buhay. Totoo ang tunay na kaligayahan ng isang magulang ay ang makita ang kanyang mga anak na lumaking mga mabubuting nilalang. Mga nagsiganap, Angelo Alcantara, Lionel Benjamin, Phil Cruz, Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, at Rosana Villegas sa papel na Toyang. Naglapat ng angkop na tunog, Jerry Mutiang, sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal, Eric Lucero at Bong Moyar. Creative Consultant, Phil Cruz. Production Assistant, Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon. Sa direksyon, Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay. Mga kaibigan, pakinggan po natin ngayon ang isa pang natatanging kasaysayan na ilalahad sa atin ni Arnel. "17 kami ni Yoli nang magtanan kami dahil buntis na siya. Wala nang nagawa ang mga magulang namin kaya hinayaan na lang kami. Dahilan kaya hindi kami nakapagkolehiyo. At sa edad kong 23 ay 2 na ang anak ko. Pakinggan po ninyo ang aking paglalahad. Arnel, lutan mo. Uy, ang sweet naman. Ingit ako Sana all. Hindi pwedeng sana all, Makmak. Dahil ako lang ang gusto ni Santi. Di ba, Santi? Oo naman. Sabi ko sa'yo, Makmak eh. Kaya lang, hindi mo naman ako sinasagot. Hindi mo naman yata ako gusto. Santi, kilala ko itong si Arnel. Basta't galanteng babae, type na rin niya. Tama ba, pre? Kabisado mo na talaga ako, pare. Sabi ko na sa'yo, Santi. Ibig ba sabihin yan, tayo na? Oo naman. Gusto mo, dito pa ako matulog sa'yo ngayong gabi. Yun po ang natuklasan ko, Nanay Sonia. May babae po siya. Ang lalaki yun talaga ako, Puro na laban sakit ang ulo binibigay sa akin. Hindi na ako binigyan ng kahihiyang kay Balaing Roger. May asawa na nga at 2 anak. Nakukuha pang mambabae. Kaya pala may pagkakataon na hindi siya umuwi dito. Nandun siya sa Santi na yun. Sakit, Nanay Sonia. Hinahayaan ko na nga waldasin niya yung kita niya sa pagpe-pedicab. Ako na nga nagtatrabaho para mabuhay kami. Nagawa pa rin niya ako. At ang babaeng yun naman, ang tanga-tanga. Sukat po batol pa sa may asawa. Sabi nga po ng kaibigan ko, madalas nga raw po si Santi pang gumagastos sa asawa ko. Kaya pala marami siyang bagong damit at sapatos. Gusto ko nang sugurin talagang babaeng yun. Gusto ko ilampaso yung mukha niya sa simento. Wag, Yoli. Hayaan mo na lang muna ako. Ako ang kakausap kay Arnel. Hindi ako papayag na gawin niya ito sa inyo ng mga apo ko. Buti naman umuwi ka pa. Bakit gising pa po kayo, Nay? Huwag akong tanungin mo. Ako ang dapat magtanong sa'yo. Saan ka galing, ha? Kaya Makmak, doon lang naman ako madalas eh. Tsaka sa iba naming barkada. Sinungaling. Nay!
Bakit niyo ako sinampal? Dahil sinungaling ka. Alam ko na ang totoo. Galing ka sa babae mo. Sa malanding Santi na yon. Nay, okay maingay. Baka marinig kayo ni Yoli. Alam na niya, Arnel. Ho? Ano akala mo? Ha? Pinagpapasensyahan ka lang ng manugang ko. Layuan mo ang babaeng yon. Lalo lang yan sisirain ang pamilya mo. Hindi naman niya ako niyayayang magsama kami. Okay na sa kanya yung kita-kits lang kami. Ano nga matwirang ko? Ko, Nay. Oh, ano? Nakakadalawa na kayong sampal, oh. Ano ngayon? Lalaban ka? Ano to, eh? Ha? Sige, laban! Ay, Laban! Nay, huwag naman yan. Tuboy ang hawak niyo eh. Inihanda ko talaga ito. Ngayon, makinig kang lalaki ka. Layuan mo ang malanding yon dahil kung hindi, palalayasin kita rito. Naintindihan mo? Nay naman. Hindi ko kukonsintihin ang pagtataksil mo kay Yoli! Narito na ako sa bahay ni Santi. At nakita ko nang umalis si Arnel. Hinalikan pa niya ang asawa ko. Malandi talaga. Hindi na nahiya sa mga tao. Makikita mo yun sa akin. Kakatok ako. Oh! Arnel, my love! Bakit ganyan ka kumatok? Bakit bumalik ka? Oo, sandali, nandiyan na. Ko naman, kumakakatok eh. Sino ka? Ah, hindi mo pala ako kilala? Pues, magpapakilala ko sa iyo. Ay! Okay. Ko! Bakit ka nanampal? Maldita ka! Ikaw ang maldita. Ikaw malandi. Ano ba? Mga agaw ka ng asawa. Hindi ba, Mama? Nasasaktan ako! Talagang sasaktan kita, Gaya. Isusubsub ko ang mukha mo. Minto! Iiwan ko na po siya, Itay. Dadalhin ko po yung mga apo ninyo. Tama yan pasya mo, anak. Bata ka pa naman. Kaya mong buhayin ang mga apo ko. Tutulungan kita, anak. Patawarin niyo po ako, Itay. Naging mapusok ako. Sa halip na mag-aral, inuna ko pa ang pakikipagtanan kay Arnel. Kaya siguro ito na pala ako. Ay, naku, anak. Nariyan na yan eh. Wala na tayong magagawa. Sisihin man kita, hindi na maibabalik ang nangyari na. Tutulungan na lang kitang makabangon. Maraming salamat po, Itay. Ay, sa akin na yan at ako na ang kakarga dyan kay Junior. Kunin mo na iba yung gamit. Ito po. Ilang araw na po siya may lagnat, Itay. Ano? Pinaiinom mo ba ng gamot? Opo. Pero bumabalik pa rin ang lagnat niya. Abay, saan hindi mo na siya sa doktor? Hindi ko po nagawa eh. Kasi wala po akong pera. Ganon din si Nanay Sonia. Bakit? Ang daming paltal lang apo ko. Po? Hindi ko po alam. Hindi ko po napansin niya eh. Napakainit niya. Ay, Diyos ko. Madali ka. Dalhin natin sa ospital si Junior. Sandali! Ano ba naman, Mac? Kung makakatok ka, kala mo emergency. Arnel, Alam mo bang iniistorbo mo kami ni Santi? pasensya na. Pero kailangan malaman mo kagad eh, itong babalita ko. Ano ba yun? Pare, Pag hindi importante, gugulpahin kita. yung junior mo, pre, patay na. Ha? Masamang biro yan, Mac. Baka ikaw ang mapatay ko. Hindi ako nagbibiro. Sabi ni Aling Sonia na dengue raw ang anak mo at hindi na nailigtas ng mga doktor. Hindi. Ang anak ko. Oo. Julia! Patay na nga ang anak ko. Ang anak ko.
Anong ginagawa mo dito? Doon ka na lang magbabad sa kama ng babae mo! Yoli. Lumayas ka! Yoli, Lumayas patawarin mo ka! ako. Gusto ko makasama ang anak natin kahit sa huling sandali. Ikaw ang may kasalanan kaya namatay ang anak natin! Dahil irresponsable ka, wala kang pinahalagahan kundi ang hilig ng katawan mo! Patawad, Yoli. Lumayas ka na dito! Hindi kailangan ng anak mo, mga luha mo! Pakiusap. Huwag mo akong paalisin. Lumayas ka! Lumayas ka, sabi! Maililibing namin si Junior na wala ka! Nakaalis ng lahat na nakipaglibing kay Junior. Pati na si Yoli. Lalapit na ako sa puntod niya. Junior, anak. Alam kong malaki ang kasalanan ko sa iyo. Naging irresponsable ako. Hindi ako naging mabuting ama. Patawad, anak ko. Alam ko, hindi mo na ako maririnig. Pero hindi ko matiis ang sumbat ng budhi ko. Patawad, Junior. Patawad, anak ko. Uy, Arnel, pre. Ilang buwan din tayong hindi nagkita. Nagtatrabaho na kasi ako sa isang fast food. Ganun ba? Kaya pala iba ng bis at itsura mo ngayon ah. Ay, kinukumusta ka nga pala ni Santi. Nagbagong buhay na ako, Makmak. Ano? Ayoko nang balikan pa ang mga dati kong bisyo. Talaga lang ha? Kaya nga, nagtatrabaho na ako at nag-iipon. Bala ko nga magnegosyo eh. Uy, ano naman ang ininegosyo mo? Magtitinda ako ng lechong manok. Sarili kong timpla. Magsisikap ako para kumita ng gusto at makaipon. At saka ako kukunin ng pamilya ko. Ikaw, Tol. Magbagong buhay ka na rin. Huwag mong hintayin mangyari sa anak mo ang nangyari sa anak ko. Tay, binili niyo po ang mga groceries na to? Dami ah. Hindi, anak. Dala yan ang asawa mo. Ah? Arnel? Ako nga, Yoli. Pinatuloy ko sa anak para makapag-usap kayo ng maayos. Naparito ko para humingi muli ng tawad sa'yo. At kung papayag ka, kukunin ko na kayo ng panganay natin. Ayoko nang masaktan muli, Arnel. Baka hindi ko na makaya. Nagbago na ako, Yoli. May maliit na nga akong negosyo eh. At kumikita na rin ng maayos. Yoli, sana bigyan mo ako ng isa pang pagkakataon. Buuin natin muli ang ating pamilya. Sa awa ng Diyos, napatawad din ako ni Yoli at muling nabuo ang aming pamilya. Ngunit isang bagong pamilya na dahil ganap ko nang itinakwil ang pagkamapusok at pagka-irresponsable. Sana po'y kinapulutan ninyo ng aral ang aking inilahad. Ako si Arnel, isang batang ama, at ito ang aking buhay. Mga nagsiganap, Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, Lionel Benjamin, Phil Cruz, Rosana Villegas, at Angelo Alcantara sa papel na Arnel. Naglapat ng angkop na tunog, Jerry Mutia, sa musika ni Boboy Salonga. Supervisyong teknikal, Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant, Phil Cruz.
Production Assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. Sa direksyon, Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay. Mga kaibigan, pakinggan po natin ngayon ang isa pang natatanging kasaysayan na ilalahad sa atin ni Ronan. Bata pa lang po ako. Pangarap ko na po maging boksingero. Katunayan, idol na idol ko po si Donito Donaire. At Ronan anak. Uy, gumising ka na. Gising na, magti-training na raw kayo ni Dindo, sabi ng tatay nyo. Bangon na. Opo, Nay. Bangon na po ako. Pero bago ka sumabak sa training, kumain ka muna ng agahan, ha? Pinagluto kita ng pritong tawilis, kamatis, at saka kanin. Nagtimpla na rin ako ng kape para sa'yo. O, halika na. Tara na, anak. Pumunta na tayo sa hapag. Opo. Ayan. Kumain ka lang dyan. Emma! Umako na ba yan si Ronan? Oo, Bruno. Eto, kumakain lang ng agahan ng anak mo. Ronan, bilisan mo kumain. Marami pa tayong gagawin. Opo, Tay. Nay, bakit po kayong malungkot? Sa totoo lang, hindi ako pabor sa pagsabak niyo ni Dindo sa pagboboxing. Masyado pa kayong bata para gawin yun. Ang tatay niyo lang naman ang makulit. Gustong-gusto kayong isabak sa ring para lang sa kakaunting perang makukuha niyo sakaling manalo kayo. Huwag po kayo mag-alala, Nay. Kaya naman po namin ni Kuya Dindong boxing. Tsaka pangarap ko po talagang maging isang mahusay na boksingero. Tulad po ng idol ko si Donaire. Kung yan talaga ang pangarap mo, wala na akong magagawa. Palagi ko na lang kayong ipagdarasal ni Dindo na sana ligtas kayo sa bawat mga laban nyo. Ano ba yung mga suntok mo? Lakasan mo pa! Po? Sige pa, ibuhos mo lahat ng lakas mo sa punching bag na to. Yan! Ganyan! Yan, sige pa! Opo. Ibigay mo na ang huli at pinakamalakas mo. Ayan! Magaling! O siya, tama na yan, anak. Ang galing talaga ni Bunso. Pwede ka na ulit sumabak sa ring. Sa nakita ko kanina, pwede mo nang matalo yung kasing edad mo na champion na si Erwin. Naku, matinding kalaban yun. Nakita mo mga laban nun? Maraming binasag na mukhang batang yun. Kayang-kaya yun ni Ronan. Ano? Palilista ko na kayo ni Dindo para sa boxing match ngayong darating na piyesta sa lugar natin. Wala nang atrasan to, ha? Opo. Opo, sige po, Tay. Baka ko po. Gagalingan ko po. Iuwi ko po ang kampyonato. Dindo! Dindo, kaya mo yan! Kaya mo yan, Dindo! Pabaksikan mo na yung kalaban mo! Diyos ko! Dindo! Bruno, ang anak natin na knockout! Dindo! Anak! Tulungan niyo ang anak ko! Tulungan niyo ang anak ko! Dindo! Tumising ka, anak! Bruno, dali natin sa ospital si Dindo! Diyos ko, parang awa niyo na! Iligtas niyo ang anak ko! Emma, hindi ka ba kakain? Lumalamig na yung noodles mo. Alam kong malungkot ka dahil kalilibing lang ng anak natin. Pero kailangan mong kumain para magkalaman ng sikmura at hindi ka manghina. Naiisip ko pa rin si Dindo. Parang kailan lang kasama natin siya.
Isa tayong masayang pamilya. Pero ngayon, Emma, kasalanan mo ito! Kasalanan mo to, Bruno! Matagal ko nang sinabi sa'yo na huwag mong ipasok ang mga anak mo sa pagboboxing na yan, pero hindi ka nakinig sa akin! Ayan tuloy, tingnan mo! Namatay ang panganay mo nang dahil sa larong yan! Magsisiman tayo pero huli na ang lahat. huwag mo na akong sisihin sa pagkamatay ni Dindo. Dahil lahat naman tayo nakinabang sa mga kinita niya sa pagboboxing. Ikaw, Ronan, Bakit po, Ma? simula sa araw na to, hindi ka na magboboxing. Wala nang magboboxing sa bahay na ito. Pero, Ma! Gusto mong tumulad sa Kuya Dindo mo, ha? Kapag nalaman-laman ko na hindi ka huminto sa pesting larong yan, ha? Itatakol na kita bilang anak ko! Pa, ayoko pong tumigil. Yung pong pangarap ko. Ronan, pagbigyan na natin ang mama mo. Mangarap ka na lang ng iba. Hindi yung mangangarap ka lang na kamamatay pa. Tatapon ko na itong mga punching bag na ginagamit natin noon sa tuwing nag-iensayo kayo ng kuya mo. Pati itong mga boxing gloves, tatapon ko na rin. Pero pa, gusto ko pa maging boksingero paglaki ko. Kalimutan mo na yun. Anak, naiintindihan ko mama mo. Gusto lang niyang maging ligtas ka. Kung ako sa'yo, mag-aral ka na lang ng mabuti. Mas aasenso ka kung meron kang natapos dahil magagandang trabaho ang naghihintay sa'yo. Opo pa. Halika, anak. Halika. Tulungan mo akong buhatin itong mga punching bag para dalhin sa tapat ng bahay. May mangungulekta ngayon ng basura. Opo. Yan. Hindi ko pa rin isasar ang pangarap ko na maging isang tanyag na boksingero. Hindi man ako makapag-boxing ngayon. Pero dadating din ang araw. Makakabalik ako sa ring. Matatanggap din ni Mamang pangarap ko. Buti, walang assignment na iniwan ng mga teachers namin. Makakapagpahinga rin ako buong Sabado at Linggo. May bagong tayong boxing gym malapit sa school namin ah. Masilip na ang loob. Ay, maraming nag-i-ensayo ng boxing sa loob. Ang gagaling nila oh. Namimiss ko tuloy yung dating pagtitraining namin ni Kuya Dindo. Sana makapag-boxing ulit ako. Anong ginagawa mo dito? Nanonood lang po ako ng training ng mga boksingero. Pwede po ba, sir? Pwede naman. Teka, parang kilala kita. Ikaw si Ronan, di ba? Yung nag-champion sa Boxing Cage Edition, yung nakaraang fiesta. Opo, sir. Opo yun. Pero pinatigil na po ako ni Mama sa pagboboxing nung namatay po yung kuya ko. Oo, nabalitaan ko nga yun. Pero sayang naman at tumigil ka na. Magaling ka pa naman. Ang totoo niyan mas magaling ka pa sa kuya mo. Pwede kitang i-coach kung gusto mo. Ayos po yan, sir. Kaso, galit po sa akin ng mama ko pag bumalik po ako sa ring. Huwag kang mag-alala. Training lang munang gagawin natin. Kapag gusto mong sumabak sa aktual na bakbakan, saka na natin hihingi ng permission ng mga magulang mo. Ano, Ronan? Ha? Sige po. Sige po, sir. Pagkatapos po ng klase ko, pwede po ako mag-training sa inyo. Salamat po, sir. Wala yon.
Asa nga pala, ako si Rando. Oh, opo. At simula sa araw na ito, ako na ang coach mo. Ha? Hoy! Ito. Okay na, Ronan. Mahusay ka talaga. Ang solid ng mga suntok mo. Hindi na ako magtataka kung man-knockout mo mga kalaban mo. Salamat po, Sir Rando. Asa nga pala, malapit na naman ang piyesta sa ating lugar. Siguradong may paboxing na naman sinakap. O ano, gusto mong sumali? Malaki daw ang premyo ngayong taon, sabi ni Kagawad Jun. Kausapin mo na ang mga magulang mo, baka sakaling pumayag sila. Sige po, Sir Rando. Coach Sarando ang tawag mo sa akin. Opo, sige po, Coach. Kakausapin ko pong mga magulang ko. Basta Ronan, ha? Po. Ipagpatuloy mo lang yan. Balang araw, matutupad mo rin yung pangarap mo na maging isang kilala at mahusay na boksingero na magdadala ng karangalan sa Pilipinas. Siya nga pala, Ronan. Kumusta ang pag-aaral mo? Ayos naman po, Ma. Tataas naman po yung mga grades ko sa quizzes namin. Teka nga muna. Po, Bakit may balot na tela ang kamay mo? May nangyari ba dyan? po, wala naman po. Patingin nga. Tanggalin mo yung tela na kapulupot sa dalawang kamay mo. Opo. Oh, Oh, bakit namumulat na mamagayan? Napaawi ka ba? Hindi po ako napawi pa. teka. Huwag mo sabihin sa aming bumabalik ka sa pagboboxing. Ha? Ma, nagtutraining po ko sa boxing gym ni Sir Rando. Lintik kang bata ka. Di ba kabilin-bilinan ko sa'yo, nakalimutan mo na ang boxing? Pero sinusuway mo talaga ako. Gusto mo talagang mamatay, ano? Ma, hindi ko po kayang kalimutan ng boxing. Kasi yun po talagang pangarap ko. Gusto ko po ulit sanang sumabak sa ring. Ngayon pong darating na piyesta sa lugar natin. Hindi, Ronan! Hindi! Emma, payagan mo na ang anak mo sa gusto niya. Paano? Pangarap niya yun eh. At bilang mga magulang niya, obligasyon natin siyang suportahan. Lalo na wala naman ako nakikitang mali sa gusto niya. Tapos ano? Mamamatay din siyang tulad ni Dindo? Malay natin iba ang kapalaran ni Ronan kay Dindo. Emma, pakiusap. Huwag naman natin sirain ang pangarap ng anak natin. Ma, pangako po. Magbubutihin ko po mga laban ko. Mag-iingat po talaga ako palagi. At saka naniniwala po ako na hindi po ako pababayaan ng Diyos. Si Erwin ang makakalaban mo, Ronan, ha? Tandaan mo yung mga tinuro namin ng papa mo sa'yo, ha? Opo, Coach Nando. Minsan mo nang napabagsak si Erwin. Alam kong magagawa mo uli yan. Ha? Mag-ingat ka na. Sige, good luck. Baka ko po, gagalingan ko po. Iuwi ko po medalya. Ayun na. Sige na. Yes. Simula na ang boxing. Go! Kaya mo yan! Kaya mo yan! Anak! Kaya mo yan! Ronan! Kaya mo yan, anak! Go, go, Kaya mo yan, anak! Pabagsakin mo na yung kalaban mo! Ayun! Yo! Bagsak! Juno! Panalo si Ronan! Oo, Emma. Mahusay talaga ang anak natin. Salamat sa Diyos. Tulungan kitang tumayo, Erwin. Salamat, Ronan. Congrats sa'yo, ah. Tulungan pa niya. Talagang magaling ka. Ikaw rin naman magaling ka din. Salamat sa magandang laban natin ngayon.
Ang nanalo sa Kid Division ay ang nakasuot ng kulay pula, si Ronan Gonzalez. Congrats, anak! Nandito na tayo sa boxing gym. Oh, eto na yung mga gamit na kailangan mo sa training. Salamat po, Ma. Salamat po at sinamahan niyo po ako ngayon papunta dito. Alam mo, Ronan, buo na ang suporta namin ng papa mo sa mga pangarap mo. Basta ha, ipangako mo sa akin na palagi kang mag-iingat. At saka, huwag kang papasok sa basag ulo, ha? Opo, Ma. Pangako po. Ronan! Tawag na tayo ni Coach Rando. O sige, Erwin. Papunta na ako. Ma. O sige na, anak. Basta palagi mong tatandaan, ha? Proud na proud ako sa'yo. Mama. Oh, mahal na mahal kita, anak. Maswerte kami ng papa mo dahil ibinigay ka sa amin ng Panginoon. Sa ngayon po, ay patuloy pa rin ako sa pagboboxing. Marami na po ako na ipanalong laban. Maraming naiuwing medalya at trophy. Pero kahit na palagi ako nasa training, hindi ko po napapabayaan ang aking pag-aaral. At tunayan nga po, nasa top 7 po ako sa pinakamahusay sa klase. Alam ko po, marami pa akong bigas na kakainin para maabot ko po ang pangarap ko na maging isang profesional na boksingero. Pero hindi po ako nawawala ng pag-asa. Nandyan po ang aking mga magulang na sumusuporta sa akin. At higit sa lahat, alam ko, mahal po ako ng Diyos. Ito po si Ronan, isang batang boksingero. At ito, ang aking buhay. Lahat tayo ay may kanya-kanyang pangarap sa buhay. Huwag tayong sumuko na abutin ito. Magsikap, maging mapagpakumbaba. At higit sa lahat, matutong lumingon sa pinanggalingan para maging matagumpay tayo sa pag-abot sa ating mga pangarap. Mga nagsiganap, Chiquit del Carmen Amor, Rosana Villegas, Lionel Benjamin, Jenaline de la Cruz, Phil Cruz, at Maynard Landicho. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant Phil Cruz. Production Assistant Anching Cruz. Sumulat ng ating kasaysayan Chris Nasenga. Sa direksyon Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay. Mga kaibigan, pakinggan po natin ngayon ang isa pang natataking kasaysayan na ilalahad sa atin ni Arnie. 38 years old na ako. Panganay sa 4 na magkakapatid. Uli lang lubos na kami. Pero sa awa at tulong ng Diyos, napagtapos ko na pag-aaral ang 3 kong muna kababatang kapatid. Ito ay sa pamamagitan ng pagmamaneho ko ng sarili kong taxi. Pakinggan po ninyo ang aking paglalahad. Maraming salamat sa pagbabalik mo nitong laptop ko, Arnie. Maliit na bagay po yun, Ma'am Berta. Aba, hindi maliit na bagay ang ginawa mo. Kung ibang taxi driver ang nakapulot nito, hindi na ito ibabalik sa akin. Lalo na mamahalin to. Maraming salamat uli sa iyo, ha? Wala pong anuman. Ngayon, wala na akong problema sa aking mga business transaction. Ay, sandali. Bakit po? Eto, kunin mo to. Ano po ito? Naku, wag na po, Tingin na. Ma'am. Hindi ko naman pinababayaran yung ginawa kong pagtulong. Oh, ikaw talaga. Ang bait mo. Ay, bibigyan na lamang kita ng bigas at saka groceries. Oh? Oo, para naman madala mo sa asawa at mga anak mo. Naku, Ma'am. Wala po akong asawa at anak. Binata po ako.
Yung isang kapatid ko na lang kasama ko sa bahay. Ay, ganun ba? Oo. Oo, pasensya ka na, ha? Kaswerte na magiging asawa mo. Dahil mabait at tapat ka. Mukha pa responsable. Sana matagpuan mo na siya. Ay, hindi bale. Isasama ko yun sa prayers ko. Ang sarap nitong ulam na binigay sa'yo ng tinulungan mo pasahero, kuya. Sige na, kumain ka lang dyan. Hindi lang yan ay binigay kay Kuya Ate Lucy. Meron pang maraming dilata at bigas. Wow! Ayoko nga sanang tanggapin kaso ikinarga sa taxi ko kaya wala na ako nagawa. Ariin ko na rin na bigay yun ng kaibigan ko. Ang bait mo kasi, kuya. Tapat ka pa. Kaya natuwa siya sa'yo. Sayang nga lang. Hanggang ngayon wala ka pang asawa. Oo nga, Kuya. Sila Kuya Frank at Ate Lucy may asawa na. Tayong dalawa na lang ang wala pa. Di mag-asawa ka na, Calvin. Kuya naman, siyempre, dapat mauna ka. Dahil ikaw ang panganay at akong bunso. Ay, nako. Hindi na siguro ako makakapag-asawa. Kuya! Okay lang naman Dahil kontento na ako sa buhay ko ngayon. Napagtapos ko na kayong tatlo. May sarili na akong bahay sa taxi. Pero iba pa rin nung may asawa at anak, kuya. Siguro, hindi pa rin nakakalimutan ni Kuya Silota yung dati niyang nobya na ipinagpalit siya sa mayaman. Tol, matagal ko nang nalimot yun. Talaga lang na maligaya na ako sa buhay ko ngayon. Bakit nangingiti ka dyan, Calvin? Yun kasing girlfriend ko, ate. May pinsan na kasing edad ni Kuya Arnie. Oh, ngayon? Dalaga pa rin yun At mabait rin daw. Sabi ni Dulce sa akin, kung gusto ko raw, ipag-blind date namin sila. Maganda yan O diba, malay Oo natin, nga. magkagustuhan sila. O di, makakapag-asawa ng mabait nating kuya. Kailangan kumbinsihin natin si Kuya Arnie. Bakit naman ayaw mo sa suggestion ng mga kapatid mo, Arnie? Joel, kung talagang itinakda ng Diyos sa makapag-asawa ako, mangyayari yun. Kahit pa hindi ako maghanap, siya ang kusang darating. Well, pero ano naman ang malay mo? Kung ang paraan palang gusto ng Diyos, yung maghahanap ka. Ewan ko ba? Hindi kasi ako naniniwala dun Kasi para sa akin, kusang darating yon. At mararamdaman ko sa kanyang pag-ibig. Kung siya talagang itinakda para sa akin. O sige, kung ayaw mo maghanap, bibigyan na lang kita ng text mate. Isa ka pa Ayoko rin ng ganun. Tara, magbiyahe na nga tayo. Nang hindi kung ano-ano yung iniisip mo. Ma'am, saan ko po kayo sa Makati ihahatid? Sa JP Rizal, mamang driver. Ituturo ko na lang sa inyo yung bahay ng tita ko. Okay po. Huwag po kayo magagalit, ma'am, ha? Tingin ko kasi parang malapit na kayong mga anak. Bakit nag-iisa lang kayo naglalakad? Dapat kasama niyong asawa niyo. Wala na akong asawa, mama. Ho? 6 na buwan na siyang patay. Ano ko? Ganun po ba? Oo. Sorry ho. Okay lang yun. Tanggap ko naman. Namatay siya sa isang aksidente sa probinsya. Ang bata niyo namang nabiyuda. Siguro yun talagang kapalaran ko. Kaya nga, naisip ko na iwan na lang yung probinsya. Doon na lang kami titira sa... Doon nga, sa sinabi ko sa yung bahay ng tiyahin ko. Ganun po ba? Oo. Kaya... aray. Ma'am? Sumasakit na naman. Ang alin pong sumasakit, ma'am? Ang tiyan ko. Oh? Kaninang umaga, sumakit na ito nawala rin naman. Kaya nga, bumiyahe na ako agad, papuntang Maynila. Kaso ngayon, mas masakit na. Ma'am, sa ospital lang kita dalhin. Baka kasi manganganak ka na Pero hihintayin ako ni tita. Tatawagan ko na lang ho siya. O kaya naman, pupunta ako. Aray. Ibigay mo lang sa akin ang address at cellphone niya.
Kayo po bang asawa ng pasyente? Oo, ay naku, hindi ko. Ano ba talaga, mister? Hindi ko po talaga siya asawa. Pasahero ko siya sa taxi. Sumakit ang tiyan niya kaya dinala ko siya rito. Pero tatawagan ko na ang kamag-anak niya para puntahan siya dito. Lumeng. Oh, kumusta na pakiramdam mo? Oh, medyo okay na po, tita. Nakita niyo na ba ang baby ko? Ay, hindi pa. Dito kasi agad ako nagpunta. Lalaki daw po ang anak ko. Bouncing baby boy. Oh, huwag kang umiyak. Baka ka mabinat. Naawa ako sa anak ko, Tita Berta. Hindi man lang niya nakita ang kanyang ama. Pamangkin, tatagan mo pa ang loob mo. Lalo na nga ngayon, may anak ka na. Luming, dumating na raw ang tita mo. Uwi na ako. Sige, Arnie. Maraming salamat sa iyo, ha. Ay, Arne! Ma'am? Ikaw ang tumulong sa pamangkin ko? Oo, kayo pala ang tita ni Luming? Magkakilala kayo? Oo, iha. Oo, kabait na tao ito, oo. Minsan na rin niya ako natulungan. Hindi ko po akalain na dito tayo magkikita uli, ma'am. Oo nga. Arnie, pwede kayang ikaw na ang kunin namin service paglabas ni Luming sa ospital. Sira na naman kasi yung sasakyan ko. Sige ho, wala akong problema. Payag po ako. Oh, ikaw pala, Ate Lucy. Pasok ka. May dala ako para sa inyo ni Kuya Arnie, Calvin. Wala si Kuya eh. Oh, pumasada ba? Hindi. Nandun sa balak niyang ligawan. Balak? Ibig mo sabihin, in love ng kuya natin? Mag-aasawa na siya. Oo, ate. Sa wakas, na-inlove na uli si Kuya. At kung sasagutin daw siya ng babae kapag nagtapat siya, pakakasalan daw niya yun. Ako, sana naman ipakilala naman niya sa atin. Nakita ko na siya, ate. May picture siya kay Kuya doon sa cellphone niya. Nandun pati yung anak niya. Anak? May anak sa pagkadalaga? Wala. Byuda yung babae. Napakaagang na byuda. Kasing edad ko nga lang siya eh. Madalas dumalaw dito si Arnie, ha, Luming? Panay dinandala niya ng mga pasalubong sa inyo ng baby mo. Nanliligaw ba siya sa'yo? Hindi po, tita. Siguro talagang mabait at maalalahanin lang siya kaya gano'n. Hindi naman gano'n ang nahalata ko, pamangkin. Oh? Oo, pakiramdam ko may damdamin siya sa iyo. Tita naman, biyuda na ako. Ano naman? Hindi naman hadlang sa pag-ibig yun. Ang tanong na nga lang, kung mahal mo ba siya? Mag-iisang taon pa lang hong namamaya pa yung asawa ko. Tsaka isa pa, di naman nanliligaw sa akin si Arnie. Pero alam mo, kung manliligaw siya sa iyo, abay, botong-boto ko sa kanya. Dahil isa siyang mabuting tao. At naniniwala ako na magiging mabuting asawa siya sa iyo. At ama naman sa iyong anak. Luming, para sa'yo. Regalo na naman. Palagi ka na lang nagdadala ng kung ano-ano sa akin, Arnie. Nakakaya na sa iyo. Wala ka namang dapat ikahiya eh. Ako ang may gustong gawin yun. At yun ay dahil mahal kita, Luming. Ha? Arnie? Totoo ang sinasabi ko. Akala ko nga, di na ako iibig pang muli. Makalipas ang pagkabigo ko. 12 taon na nakakaraan. Pero, meron na akong anak. Luming, handa ko siyang ituring na tunay kong anak. Tanggapin mo lang ang pag-ibig ko sa'yo. Ang pag-ibig, hindi man hanapin, kusang dudulog at lalapit kung talagang atin. Ito ang naganap sa akin. Dahil makalipas ang 6 na buwan, ay tinanggap din ni Luming ang aking pag-ibig. Ngayon ay kasal na kami
at dinadala na niya ang bunga ng aming pagmamahalan. Sana po ay kinapulutan niyo ng aral ang aking kasaysayan. Ako si Arnie, isang taxi driver, at ito ang aking buhay. Mga nagsiganap, Chiquit del Carmen Amor, Phil Cruz, Rosana Villegas, Susan Robles, Jonel Benamin, at Maynard Landicho Jr. sa papel na Arnie. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia, sa musika ni Buboy Salonga, supervisyong teknikal ni na Eric Lucero at Bong Muyar, creative consultant Phil Cruz, production assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara, sa direksyon Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay.